Hello guys, this is Hoover Dam. Dati yung water level niya ay hanggang dun sa white na yon. And this was full of water before dam. Ayun na lang yung tubig na natira. Konti na lang. So, pinangangambahan nila yung mga taga Nevada and California people is to get water from this dam. Ang ganda ng view dito guys. Yeah. So eto, papakita ko sa inyo yung tubig na natitira. So dati yung tubig niya ay hanggang dun sa white line na yon. Yung white line na yon, yun dati ang tubig niya. Ngayon, ito na lang yung tubig na titira, itong parting to. So, umaasa lang sila sa tubig from Colorado na ang pinagmulan yung ng snow. Pag natutunaw yung snow, ang umadaan sa mga streams, rivers ng Colorado, papunta dito sa dam na to. So, eto, palubog na yung araw ngayon dito. So, eto, Arizona to. Boundary ng Nevada. So, yan. So, nasa water conservation sila ngayon kasi meron silang drought. So, dapat magtipid ng tubig. Akala ko dyan lang sa atin sa Pilipinas dapat magtipid ng tubig. Pero dito pala kailangan magtipid ng tubig.